Meron pa. Meron pa. Wala na. Dito sa Baguio, mura. Ang unang binigay ko sa isang, sabi ko sabihin mo, kaibigan kita. So, nawagan niya. Bigyan ako ng discount. 500, bigyan ako ng discount for 50. Sige, meron pa akong isang option, sabi ko gano'n. Sabi ko 20. So, sige, isang bahay sila, sabi niya. Ano ko under my name. Sige, under yun, mga 300. Lawa ko din ako. So, ito na, pinakamura. Nakahanap ako 300. Ewan ko mga yan, kala nila madali magkano dito. Tama ko naman. Ay, Ate Jo, wala na akong makahanap dahil ito na yung pinakamura sa pinakamura. Tapos, yung location wise, sabi ko, ito yung the best. Sabi ko, within the city town and the heart of the city, sabi ko, pwede ka maglakad sa town. Ang hinahanap na 200 and below. Ay, gusto, Ate Jo, punta ka doon sa probinsya. Kahit sa bahay, walang ganun. Gusto, sabi ko. Ito, Ate Jo. Kasi dito ay tourist. Pumunta ng Baguio. Tourist, sabi naman dyan sa inyo. Dito? Ito ba ito? Sa kanila, Ano yung mag-Baguio? Budget. Ito, church ito eh.
ba na yan? Sus, wala kamakanan namin father side. Kung sila lang sana yun, kung sila lang wala yung
pala kasi ano yun eh, food. Ang course yata ng anak nilang panganay na babae, ano yun eh, food